Rararan sagudain nga ti surat ti pagkasalitaan nilari nga napauloan parabor. Parabor uno agparabor. Agparabor na nagayang. Dear Manong Nemi, Sabado panagsusweldo dagiti construction worker akas kanyak Manong Nemi. Siyempre, pila-pila kami nga mapan iti sangwanan ti kapatas uno porman mi. Ta isut pa kaitadan babayan ti kontraktor itad na di kita nga kwarta mabingay-bingay no manot sweldo tunggal may sa kata kami no adda absent nakit basbasit lang si sweldo na. Larry, yes boss. Sikan sa tawan ti wala bali na kompleto na ito sweldo ma. Well boss, kompleto kompleto siguro mo itad mo kay ni misis. Daduma? Apay nga no daduma? No, adakid daw kanya ti tulong kas pagarikan umutang nga kalimutan medyo maksayan. Naparabor ka nga minunay, Larry. Kita mo, no naparabor ka, itipadam nga tao, naparabor mat na po Diyos keng ka. Tanya nga ito iparparabor na po Diyos keng ka nga si ka naparabor. Siya? Siyempre, iti laing saan ko nga panagsakit nga napigsak, iti makalawas naman nagtrabaho. Detan, ti ipapay na po Diyos nga parabor kanya, kada tayo. Iti pa nakariing tayo, ti bigat, kat nakariing tayo, parabor deta. Iti pa ng silpon ni Apo Diyos, ti biyag tayo. Relisyoso kalaunay. Ang matakasta, ngayon mabagbaglan, ibuod ko akong panunutan. Kaya hindi naman lublipat na timpan sumuknal no kasta nga aldaw ti Domingo taapay, Domingo ka dilang ti mabaling isuknal mat kanda ngayon deta tinaikari nga aldaw para kini Apo Diyos umunang aldaw ay kat Lunes ti munang aldaw uy, mariro ka ti munang aldaw kat Domingo diya kalendaryo kay sumaut-odi diya Domingo umuna na diya Sabado ti maudi kadi, kaya kamo ka kat Lunes, di mo na. Tayo sumati mo na parang trabaho. Dagiti padak Manong Nemi nga agtrabaho iti dayta nga kontrata ni Apo Engineer nga kontraktor kalpasan nga maawat dati swelduda mapanda iti tiyanggi nga da iti asideg ti pagtrabahuan mi. Paano nyo? Hintay tayo uminom gawin tayo din tayo sa dito balbalay ito uminom pambarami matan mapanbayadan ti utang mi kasi ka awan utang mo imutam tabagim Larry anang imutak ti bagik kaya di ka man lagmirian na ngamin no ka no at break time tayo umanayan nga uminom magtiado nga danom di ko na ket naimot ka naparabor ka nga na imutam tabagim kadap no ako matimakunada Manong Nemi si Murtak kadakwada ngayon saan nag-uminom ti arak Manong ngayon kabota adda kang sumangsango kada jay chicheryas nga inorder da kad makipidpido takmet pimatagdarakmet Manong Nemi ti maysa agpaala ka di ka mat uminom parabor nga ron agparparaburak ka na kayo no mampay saan kumarumbeng nga uminom kayo ti arak gabata makadadahil sa lunat yun dulaman abom nga style mo Larry awang posible nga awang bolos bisyo uminom agsigarilyo uminom akbatsag pa minsan diya kayat nga nakainumak nga uno na agat sangerak nga sumangpit sa dibalay tako na nibagat ko no ko pingin minom ka manin at damat balay mo pag inumam nataltalgad ka no dito ikaw uminom ngayon rugyam ti uminom sa diarwar kaya di mo tumapaupuputan nga makaadom naprotek ka ito nga agawin
Aguni manong nemi ni Kristi nga agbambantay di tiyanggi. Amom manong lari, inton kayat ko ti makiayan ayat kan makiasawa, kaskeng katikayat ko. Kunana, abe kas kanya, kaskeng ka nga dinaamot uminom ti arak. Ading, amok ti minom ti arak, nga milugar ko. Nangigmon sa amat nga uminumak sa diabalay, notakon sa diabalay. Kandi, gano'n ano ha? Kinunta ka diabalay yo, siyempre, kontrol ito, no si kakamukas pagarikan ti asawa, kustunan ako na kustunan. Ngayon nung amin uminom ka itinuar, di mo mapupuutan, mabartag kanton. Awang ka di ba tinubi mading? Awang pa'y manong. Urayam nagsubli akti kinabarok, tarmang ganto. Ading Kristi, anak antisap sa pulim ti may isang lalaki. Dinamagmit ni Ben manong nini. Baruak. Ay, baro ka? Baruak. Awan nasawa, oras al sudong kadakawada. Ang yung tiyakbat kayat ng ko, agsigsigarilyo ka uminom ti arak nga detiruar. Kaya di umunay kag di tao nagtitiyang kita, tidat pag ginumak. Ha? Timak din manong nemi ni Ben. Kat sinirek na ng peso ti nagtitiyang. Ala, manong, ala. Ben, ano ko? Nabartag ka saan? Ibagbagak lang nga uminom ak ti uneg, tapos saan nga di tarwar. Kahit nang sawain, uneg ti balay, hanga uneg ti tiyangki. Haging ka manong nemi, nga talagang saan ta mapanunot ito makdarang agawid. Umuna na ako ka doa. Anak, palaod ka, badaya ka. Initakit mo sawin. Di ka lang napapalaod Nga umuna. Loko ka. Inakon Kristi. Ewan gayam. Nabayadak dati order ko ya. Uwan manong nabayada mo. Ano? Tiyanggi yun ito yun no. Ay, agtrabaho ka lang dito agbambantayak. Karoba mi. Ito akin tiyanggi. So, may agbambantayak. Di ka nagsusweldo ka. Uwan manong. Matulungan ka lang tibagik para panagbasak. Aguni ka no, ada kurkurang no ka na kwarta gamam ta, nayunan ta. Ha? Nanakit mo sawan manong, lari. Naayata ka tumulong. Dahil kahit ko sawan. Naparaburak. Alamang nga ron manong. Ada kurang na ti kwarta kapag matrikulak para ito no Lunes. Mano kurang na? Mano neta? 5,000? Hindi magasot. O sige. Inruar ko ti sobrek manong. Bilang ak. Naimatangan manong na hindi kita kakatuwa. Imot naman ti bagim saan ka na imot ti padam nga tao. O no, ada purpose mo? Ano purpose ko? Iya masamad data balasan. Matawari, ada yun dito, di ba, nunod ko. No tumulong unconditional, awan ti kondisyon ko. Nay, awan naman. Thank you, Manong Larry. Muna ako. Sasapo. Anong tungar di bagam kini misis mo, ito na yung taludsod na naapay nga kawarang tasweldom. Karipod mo ka. At tinulungan ko na ka. Nasyak ti asawa, magat. Hagi mo na. Nangala akong manong name iti tricycle nga napan iti terminal ti jeep. Nga pagawidak. Rabinto siguro. No. Baka panganto siguro nagiti kabalay ko no makatanon na. No apay mat gamin nga na isautak sa jay. No apay gamin nga di magasak pailaan. Kat siyempre, nakapatugawak ti may isang bilog. Sa tinulungak ni Kristi ni 500 pesos. Iso nga di sumangpeta kon manong nemi inarakop ko ti asawa. Sorry, tanadawa ka nagawin ha. Apeng amin. Nagisawak pa lang ka nagiti kobra. Ngayon ti kamat na iminom. Nakapaalag mahisa. Gimatang akon. Pahirapan mo na uminom ka bayatan ng mangmanganta. Nanganin di kitubing. Nakaturog dan sa pahin ha. Nasensya ka tinatawak.
Madamdaman to nito kakingat sa sweldo ka. Into no data iti rabaw ti kama. Loko ka ha? Hapay. Sweldo? Nalawat ti kayang ni baka. No, mayawat ti sweldo. Turi man pa siya muyawat sweldo no mayat ka, magagat ka. Hapay kinasaanin. Saan ko lang ang obligasyon na ita? Noon di ka talaga aramin na kita kasawa panakaabgab iti iliw. Ken parang ipaneknek ko na talagang ipatpatay ka na yun ay. Ngayon nagtungpalan naman ng nemi idi na makita ng adda kisay ti sweldo. Saan nakapin eskur? Siguro kaya't mong arman da dyan ang babae. Sa baliman da dati panunot mo. Abay, basol tumulong? Depende Depende tulungan. 5 gasot na pesos, manu a kilo nga bagas ti magatang dayjay. Naparabor ka launay. Ti mo pa yung panunutan ti panakaisagana ti masakbayan na kita naktak. Narigat man, mo tumulong, angem, basta, kagurak tinaramid mo. Basta kita natulungak, kaguranak. Depende ang tulungan. Sorry, no ka baka sulat man tumulong tipada ka tao. Saan mo pakabusulan tumulong itipada mga tao? Api nga, agungat ka. Kat sang mo jakpat gayang basol. Depende. Imposible nga awan pa nagkurso na adam iti tayo dyan ang balasang. Ano pala sa pulakan ka? Siyempre, pampanunutan to di balasang. Apo, nasayat man dyan nga manong ko, tinulungan na, ninayon na kurang ti kwartak. No, agayat nga tangata, kanyak, agkurso na nga ta kanyak. Ito na kan, sulisugin na kan, kwartaan na kan. Awan to, sangpit mo, nga sweldo mo. Sardin ka na, baka makakaring di kita anak ta. Inutak ka din, nga kung kontrolan, itintad ko nga balon, di kita anak ta, mo pa nagpasa. Idin to tanakagargarbo ka amang tulong, ito mabot ka kabagyan. Narigit na gimimot. Gimimot, depende ko nakmat. Alas natin mo. Ikatay mo tanya mo na panagimon mo. Awan ti, madi nga rantak. Ita inaramid ko. Di ka taparagsakan ta, nakaasawa ka ti kas kanyak ka na parabor. Kas kanyak ka na parabor. Depende Umuna nga panunutin ti magim, sakbay nga ti sabali nga tao. Di ko naklangaro din. Kung kontrole kita itid ko nga ipaay nga agserbi ka na kita anak ta. Tapno adda maornong nga para ti masagbayan da. Adda ka man nga salamang ipadawat latan ti kwarta. Nga sila mo nagmambanugan. Halos tunan Sige, maturog tan. Kabigatan na manong nami nasapa kami nga nagurbuat kadag iti anak mi agraman iti asawa. Iti ko ang dakilatat mapanan. Saan ka? Umatandar ti. Saan ba? Ti kapilya? Nakilatan. Damalagip ko gayam ng obrahin. Tanapat patag ti obrahin. Ngimiti panagdaydayo kinapo Diyos. Makapagdaydayo ka man. Makapagkararag ka man. Ori ang kasumbreng iti kapilya. Abay, manipod iti rabi. Kasta pilat kasasahad mo. Ngilatan. Maladaw kayo. Ngilatan bang. Saan nga kahit ni mama at isumurot. Sige, nganti ang rodin. Lala, sumada kayo tipagduganan tayo, teteyon. Manong nemi, siyempre, kabayatan tiya, ingkang panakang kadigitiya, paksa.
Nailawlawag, kadagiti sasaw ni Apo Diyos, kang runan na unay, nga tinakasentruhan ti paksa ito na itang Domingo, kat pasek na niti panagparabor. Nung naparabor ka, paraburan na kamot ni Apo Diyos. Manong nemi, idi sumangpet kami dito'y balay, nadatngan mi, nga da pagsawsawaan, ti madi ti asawa. Adada iti likod. Halala ko sa mga kilatan tayo nagtilikod. Katadan sa kaapa ni nanang ni mamangyo. Kanyakat ngamin ti pagpungpungtotan na, hamad nga dati akasta. At siguro kinagura na kada kayo trabi pang. Awan, ang dalabasit anak kinayat ni naramid ko. Ni Nana, si Mama nung name, di ka sasalita na, nga dildil-agan. Ano pala ito, Rorayem? Awang maitad ko, naklaro din. Abi nga siya kami di asigam. At dumadigdig ka kabagyam, Siya din nga di mo kabagyam, tumayap. Ay, uray talaga, ilutok, duwala ang tinapay, tikinang ko, tibigat, balasan ko. Ano ko magbibiyang ko? Shh, doon ha? Ha? Dati man nga, bakit? Basta nga, doon sa sakit na kaputa, numanin aguyak. Nana, Barok, Lari, sikati imayak dito ita, amok nga naparabor ka. Among tagparabor, Barok. Anati kasapulan nyo ka di? Dawat iti bagas, nga apoyan na kano. Hakakat pa nakaluto. Kanapin nung nakaluto ako. Kinaon ti bagas, itad mo na kat. Ikam din na po yan, tap na da kanin na. Kat nangigmon sa akin nga tinapay lang, duwa, at tinapay, kinan na tibigat. Susapo aya, Diyos ko. Kinamit ang mumad lang ibalagas ti Diyos. At dagkid daw kang katitulong, apa niya sa among ikan. Depende. Amom nurom, dito nga bakit umay tumanen. Numarwam. Sige na. Ta siyak ti mangtad ka na kayo ti bagas. Isusapo aya. Basit na bagas na yun. Naksayam peti igatan ko kung mga bagas. Kinisayam. Naintad mo ito sa balik. Nagbubog ka mo na kasta. Lakom. Gap-gapok pa ito kabilya. Manong nemi, simrek ti asawa kiti oneg. Ngagday-daya mudong. Simuro takmat manong nemi. Nana, dato laing ang talan nyo. Ha? Nay, napudot ngayon na po eh. Ipo lang yung tumadlado nagyanan na. Yan ang artist si Dayo. Kwakdulatan ti asin, Halari, bro. Nabi ngamin awang kadwayo nga, apag may mesa kayo. Ilagdak pa'y magsinarong karan di kita anak ko. Di kita karumayo, di kita kabagyan nyo. Awang matimayat nga tumulong kanya. Ureg pagpaghasak ka nakwadang o mas ureg kaluban laeng. Imbes nga ipakanyo iti aso no pusakit. Ipakanyo ang lagit kanyakon. Sa lagit nga labang les gunat. Imawan titid da. Baka damad basol yun. Baka kit no inap-apa yung ida. Hindi ay napigsakay pa lang. Awang matamo ka basol ko. Alangarad. Kurata mga alak ka na dyan naluto nga si Daen. Pinakbet di sina pilinuto ni misis ko. Ipangkulatan, iparabawon nito. Tapno, may masalat pagyanan na, ha? Di nga tapigayam sagpaw na. Saron, bagnet ata sagpaw na. Pinakbet nga daan iti bagnet. Sige, alam yun. Yung gabot adayo di malayo. Dito kaya nga mangan. So, marika dito nagtagsangot tayo mangan. Hoy! Harigat mo tayo na. Laglagi mo yung pasari aguyak dito. Baka makaakar na sakit na. Sige,
Umay ka mga kutsara to yan, dahil tangal likod, tigabalag ng mga nain. Dahil kita sara ko mga tayon. Mabising ka no, nagdanaktan. Kapag nakarod na nga natikot sara mano. Dati nanan tugaw kayo dito ya. Mga alak tugaw tapang iparabawon nyo nato labayo. Aya, kaya kang kahimatan titanong nyo. Sige anak, agyaman na. Hindi ko maapod Diyos di mga supapak iti kinasayat mo, Larry. Napang kuinted manong Nemi, di naman na no. Uminom kayo tulatan ha, lumalpas kayo. Tani, muna siya kat mabisin ang batin. Naimas na ito pinakbet ka asawak. Nagsasangong kamngarod nga nangan manong Nemi. Sadak pa yung inuuray, nilatan na bakit ko tinangida ulo ti apabaga kararag. Hindi ba bang kukitahanin ti bakit manong Nemi awanin? Alagang awang pulos ti imbatin na, itilabay na. Isa nga tukel nga inapoy. Uno, adangatan ng dildil nga aso, uno pusa. Panagkunak kita awang pulos ti sinayang na. Napang ko inalan manong Nemi ti baso, kenti manlukong, graman ti kutsara, pangot pag ininawan. Tarantayitan ako. Papanan nyo, pagpasyaran, after lunch, ito na lang isan ti tarang di init. Mag-assignment kami, pang. Oh, very good. Bayad man no, basta. Ngayon pang, siyak. Nagdita basketball court. Makabos basketball, anak. Di ka ko nagpalpalingat, ha? Punasam tabukot mo, naglingat ka. Hamong ipatpatuloy, magmagaan ti lingat yo. Kamakalakit sakit. Hindi na kapanawan na kita anak mi, manong Nemi. Tadahan na papanan ni Pirgi. Kadadya ka eskolahan na at damapan na buludan nga libo. Nagtultuloy iti kinamisuot ti asawak. Ay, abay nang abisuot ka, kasta. Diyak pa, inabayangan diyak nakita isip mo ah. Diyak lang makaisip. Tapay. Tapay nga saan ka makaisisem. Manipod iti rabiya kastoy ka. Hang may kat ti panagatap ko. Nga dayjay, ngayon ikam ti 500. Katagkursunada ka kenkwana. Awang ka dito ba nagtalik mo kanya? Ha, Marina? Sweetheart? Sabado di rabi, nagsweltuak pa eh. Di na pa pinagustuhan. Tagas ano? Nagarganos ko mangitay ti bagik? Idin to tagim imo nak. Di na pa maregaluan ti 500 pesos no berdeya? O baka mga regalo nga kinasawa ka. Ti regalo ko nagat umuna. O nagtuloy nga napudno pa nagahit ko keng ka. Napudno pa nagahit ko keng ka. Sa itay. Dedya bakit ijay? Dedya intad mo keng ko na. Dandali saan nga kumpleto ti panangan tayo. Naibos ka namin pinsan din na po. Kenti si daan. Naibos ti na po ken si daan. Gaputa na imas na di linotom. Dakas laking kan, no pinaramanam, ni Narasima, kada jilinutom, kat inimas na nga dinayaw na ti imas na. Tay ko na akong lari, pag pinustaan ta, marwam na dyan nga bakit umay tumanan. Kabigatan na manong Nemi. Dahil sagana mo, hindi kita masapol ko. Nakasagana amin yan. Di bagas, na inayod mo, di kita sa daan, kanda dumapay. Di pagsukatan. Narigat mat kami no, rinabi ang gawidak. At ayumat ka ron. Di kada gawidak iti Merkules, ken Sabado. Maaramid mo't agawid nga rin ang no kayat mo. Ngem gabot at dabalasan nga Kristi tinagan na. Nginikam ti 500 pesos nga kursunada. Kit ko rin man pa sa ang agaw-awit ti Merkules. Baka no ham ka pa agaw-awit ti Sabado. Anak ko, abi kasta ka.
Diyos ko, ya. Lunes na lunes. Alay ka din ka baladaw ka. Grubat mo tayo naging binga magbasa. Di kayo matagpapadat direksyon, nagkukuyo kayo kuma. Pamihanan da, nagpabagatan ka. Dimtengak dito pagtrabaho wak manong nemi nga madaman nga trabaho di ka ka doon. Naladaw kayo ta, pare. 15 minutes mit lang diladaw ko. Di abrot kunto. Ore badret-dret to ang trabaho gangat alas 6. Inabrutan mit lang kat pare. Ano pa ngamin? Baka nagapa ka kayo ni bakit mo la. Naksayan ti 500 sweldo. Datangan ti problema pare. Aging kakalag ito. Jack Bruce na ayaw ti asawak. Pag binustahan ta, saan nakapin na eskurela? Hanga ron. Hanga bali pare. Pangipek sa amto ti aram mo. Mapamunto pa siya rin ni Christy. Sigurado deta, maka-eskur ka. Samad lang adda ni Christy manunay iti tiyanggi no kasta nga malem ken na rabi sardam. No tagmalmalem awan iso na manunay ta mapangarod agbasa. Karabian na ngarod manunay agawis dagiti padak nga imyan nga umyan. Pare, tamanin pa siya rin ni Christy. Una antay man ni paring Larry. Ate ka umay, Larry? Kasi nung makadiskarte kayo, no, umaya. Kasi siya matikursunada ni Christy. Alakit na, nakamlat ang arodin. Nang narunakan niya. Siya klaing ti baro ka na kayo eh. Agalalisto ka, aben. Aliptagam. Sikat, qualified. Nga mangarim kang kuha, nagabot na, baro ka. Sa anak na Ruth manong name si mursurot kadakwada ng timakadakas ni mismo a Christy. Ti imay manong name ditoy pagtrabahuan. Manong Larry, Christy, abay, di ba nakabanta kay gestoryo? Gestor di karubayo? Nagpakadak kini Nana Telma nga adabit papanak. Iso nga mahal dito eh. Abi nga mahal dito eh. Sinot ka duham? Dagiti kakaduak na saan na amot uminom. Dagiti lang mamartin nga kakaduak din na imay dito tiyangking uminom. Dagiti dadat tani. Hay ko naklang nasiksika. Abi na sisyak. Nasiksika ko ma. Ang kabidak ko man. Ang mga nuwan niya amin sa uwedeng ni tao, no, umayag dito, siksika adad to eh. Tugaw ka. Sige. Ano sa muna at tugaw. Napiyan no malmal pastor ato nga balayin. At napindas to tugaw nan. Namin na masapol mo. Awan manong kahit ko lang maninti agyaman kang ka. Saan kamot kaming imay sadyay? Dahil sukumot panag-ipeks ti panagyaman ko. Amang naawan na di 500? Sana ko mga naka-exam. Tawan lang ko mga rudbatinti ko. Di ka bumalikan ni nanam nga Telma. Ari ka nagpabali na jay. Nangarunakit ko mabayag kong ikaro. Manulat ito na kanya. Awan ka din sa bali nga pag nakagam, ti pag pangalam di masapol mo nagbasa. Conforme. No, bakasyon, slide di kalman. Yidi Sabado, nagmalmalay mag-DJ store. Yidi kalman, jak si market store, ngem naglabaak. Mangluak pa itilaba. Kahit ko lang ti makadal. Anya nga tamanong na ko ha? Paadalin na. Awan ti mabaling kong aramhatin nga pang paadal kang ka, ading ko.
Ada mga ibagbagang tsak mat kayat. Ansikat mo sa man. Ada mga ibagbagang mga jajay kanyak nga pagadalan na. Tsak mat kayat. Ada kayo mayat ka mang padal kang ka. Apa di mo kayat? Apa di mo kayat? Tsak mat kayat na ta. Saan kumat nga lab? Ketsyak love nak. Hindi ako nakarod kang ka, no? Baro ka kumapay akit. Mayat ko ma. Madamat asama mo. Sino na dyan mayat mang paadal kang ka? Ada asawa na. Kan... Timat ka na babahay kahit na nga kondisyon. Teka mamang tulong ka dyak nga awan kondisyon na. Kasking ka, tumulong ka nga awan kondisyon na. Atin ko, saan ka sumsumrag iti relasyon nga may ipahalit kinapot Diyos. Isungarad nga ko na, sikala ko man nga awan kondisyon na. Tadi mong tumatkidawan nga tisupapak na iti bagik, di ba? Saan kong itong karamitan dito? Na paraburak. Ngayon yaman nga parabur ko. Kit. Awanti, sapsapuli ka supapak. Ngayon talaga kandi nga marigatan ka ti panagpasam. Marigatan na ka. No, nalpas na tikpan. Closingin, trabaho akto. Diretso. At dan to pagmatrikulak, siyempre, ngayon kada kiti sumarasaro nun, marigatan aktumanin. Bayam, no adda pag-enroll mo, karito'y panaglulukat man ti klase, tagsaran, di ba? Talpasin ti final yo. Siyaktun di maka mo, karito'y pagbayad mo. Pagmatrikula ti first grading, second grading, and finals. Nagpeso manong? Siyakti magpapasa ka nga. Ngayon basa nga grade ni Mrs. dumaksayan ta sweldo. At sa bali pamuspusan. Ikarigatak nga matulungan ka nga saan nga agapoy ti sweldo. Kasano? Basta, siyakti makamo. Mabali na matag extra, mapanag extra iti Domingo kasi Uno, basta. Manong thank you. Saan mo pa nga inaramid ngam kahit kung thank you kain ka. Apay nga rin makasangit ka. Makasangit ak na nakasara kak tikas kain ka. Ngawan kondisyon na. Nakadado di kita mayat nga mang pabasa kanyak kaya't damot nga alain ti kinababaik. Madi mo ya. So nga ko na sa mga ramidan deta. No may adupet kasta mga aramid. Yung sa mga ramidan deta. Naragragsak ka nga mangkaunod ti balay no nadalus nga pamuspusan tinaramid mo. Gaman manong mabaling ka di. Nga niya, narakupan ka. Arakup ti may sakabsat. Sige. Oh, thank you manong. Sikal ako man, tinagbaling nga kapsat ko. Apay akong kapsat mo? Adda, ngam saan nakbat nga matulungan. Adda ti adayo. Urek surat tak, tawag ida, patulong nga, maot may tulong da. Alay, patanak ka rin na. Numuna, kat nabanglo ka. Manong, thank you Basta, into no panagbabayadan no first grading yo. So, sakto ni baka mo nga pangalaan ti pagbayad mo. Thank you. Kahit ka pa bisituin. No, saan mo na? Ayo, sulsulisogan nak mo na. Ay, sorry Sige, aro ka na karo din. Kat ni, sa balit pa nagkita kanya, kakadatan kita kaubra. Thank you. Nakamubuting awan sila mo ta? Ang mga damang rape kang ka. Kuyugan naklatang haro din Nakaumayak ng mabuting ba't nga. Hagayid nga beso gabatan.
Sige, umay ka natin, tulad ka. Kaslaim bilang ko akabsat ko nga al-alarayak mano. Indrakos na matitakyag na manong nemi iti sikat ko. Kat kapo iti dayta manong nemi inakbayak mata. Akbay ti may sakapsat. Iri mapasongadan da kami di kiti aggiinom nga kaduami. Manong nemi. Obo na ilaing mon pare. Akbayong mateng, siksikitan na kamuteng. Abo baka naraman ang pahin di kiti bibig na. Ala ka. Baga maamon ni bagay mo na ito eh. Pare ko eh. Naing kabsatan. Iti panangakbay ko. Keng kuwana. Kabsat ko. Kabsat na. Imbagbat kabsat. Gamti kasin-kasin nga rin. Kasin-sinogit. Kumartek kayo. Malado kayo tumanin nga gring na bigat. Nagsakit tuman tulo, aglarot kayo tuman ng trabaho. Sige manong, nako na. Sige. Nana, dakon. Naadakan nga panagsisiran. Ako masuldong kita. Pinanaw mo trabaho. Okay lang nana. Wala ta nakasalitak mo ni Manong Lari. Apay nanom na ito, balasan ko ha. Lari. Awantian nyaman na nana, na yung kabsatan ko nakmanin. Kabsat ko. Bilang ko kabsat. Nasayat ano kasta. Kadwa, na. Oo, gusto mo tayo. Naibas mo mo tayo. Ay, mas tuturog min. Kadwa, nagano tayo. Oo, ang laban mo si ka, Ben. Nakabsot ka. Ito ko nagpadaya ni Christy. Umay ka na din takuyugin ka ko ng kumaitay. Kita mo kat ni. Kinuyog pa yun ni Larry. Ngayon may ditoy. Iti kasip nga tan. Anat nam namain yung nga napasamak. Ha? Nakapsot ka, Ben. Sikat baro. Atiwan na ka da asawa na. Manong nemi para kanyak kadawan ti basol ko. Agsipod ta nadalus ti panggap ko. Agparabor nga awan ti sapsapulan. Kidkidawag akasukat ko. Numampay ni Christy manong nemi kat din na matered jerik nana. Adda panagayat ni Christy kanyak. Wine, adda urge na. Nga no ituyak uno, no itulok ko. Nga jak ag control talaga nga mapasama. No maramanan na, di bibig ko kas pagarigan kada apros ko. Baka itad na. Ngayon sa anak matakas dyan manong, sa anak mo naman ang kundawan. Inagswelduak manong nemi kompleto. Nga intid ko iti asawa. Nasiyata kompleto. Di kad makiskora kita anta kompleto. Sige. Pamakpakawan na ko no sobramat mo ko ti palang ungit ko ken ka. Sweetheart Marina, among ikaten ti panagtalik mo kanyak. Akas mo ti pananghang ko parang ikat panagtalik ko ken ka. Tila pang panunutak namin, baka maaramid mo. Nagbasit na sweldom. Kalpasan na agbabae ka. Susapo. Hamangan no. Paksayan ti urnong kat awan ti paggastusan dikit anak ta no ag-college dan laglagi pem ag-college doon tinauna. Wen, bakit? Awang pagdanagam kung kayam among kali nga ti makalawas nga kaawan mo inal daw nga umay ni nana si ma apay kat ururahin na ka baka into bigat anda isuna. Kahit no umay tumamigat, di pamingatan tayo. Ilak-amam to. Ilak-amam to. Isupay nga. Maksay. Hanggang ang gim-imo takasta. Amam tinaparabor nga tao. Isumat na nga paraboran na po, Diyos. Noon niya ting karik manong nemi kini Christy tinungpal ko. Imbag, dadadigit ko ang daway manong nemi. Nga imbes nga
maturog ako ni tirabi no kasta nga dag iti pagtrabaho adag pa-repair. Rabrabi manong dadya tururno nga isaganak para kang kuano. Tinulungak nga rod nga nagbasa ni Kristi aging gamanon nemi nga saan nga napupuutan kat agraduari ni Suna. Ang nagamit kursom? Nursing manong. Nursing? Lalay nga ma, agtag ka ti board. Board state board pa eh. Kahit ko ti makadanon sa di Amerika. Mayat man. Manong thank you ha. Kano adda pa'y may tulong no kas pagarigan. Tulungan ako yun. Tulungan ka. Nga awan kondisyon na. Bastay ka rin. Hangka pa lang makiboy-boyfriend. Tunuyong ta arapahap mo. Sa kanto makiasawa. Ururahin ka. Nagloko kan. Kaya't mo urahin di pa nakabalok. Huwag Iba't pati ko di asawa. Kinadagitan na ko. Kunak lang. Sorry. Manong nemi basta daak adamat ni nanasima. Tama ng tapakot. Wala sa mali ang tultulog ka no saan ti asawak nana. Adamit no adda ni Larry ikit isupa at itulunga. Tulungan. Pagpatulunga ko na kuma. Kinabudno na manong nemi idikim maro ti sakit ni nanasima. Siya tinang paduktor kang kuwan. Kahit na imbaganan. Dahil tamanin tinangungungtan manong nemi ti asawa ka mo. Kakaasi talaga ro. Tinagin mo rin medyo. Iti kwarta ka sa pulan. Dagit anak ta. Duwan ti adan ti college. Basta pati kinanga. Parabor nga. Panagparabor nga ron. Magigana ta. Ada pa'y supapak na. Anya ti amom. Ititad na kanya kapigsakin-pigsam. Manipod idi. No adda man nagsakit ka na tayo. Guri-gur lang. Panateng lang. Awan tinadagsang nga sakit. Ito kitang titakaruba. Ado na gini itartaray dito hospital. Nakaro nga sakit. Dahil taluan nito magyamyamanan tayo kinapo Diyos. Alam mo, sige. Mamatek mo't kadi aking ka. Mas daong haro di kita karuba tayo ta. Handa ka nung saksakit ti grabe. Ininto na dumagat grabe. Kaya dapat di kita batis disgrasya. Apay. Gabuti bisyo. Han? No siyak no kuma adda bisyo kon. Baka agma disgrasya akmat no mabarte ka. Kaya awan motor mo. Kaya baga tadyak ambisyonan ti makatag di motor. Orag motor aktor siguro na no pa. Makaredwara ti inaunang anak ta. Idagraduarin ti inaunang anak mi manong nemi. Siyempre maragsakan kami Taadan mapareduar mi. Nakapagtrabaho nga dakos manong nemi ti inauna. Kuna na kanya. Tangpang. Regalo keng ka tumo nga sweldok. Itit ko keng ka. No, ada korang na. Si kanti mga nay nga igatang mo itong motorsiklo. O regat amom din motorsiklon. Kaya na, ada ba itong lisensya mo? Ipalay gatang 4 wheels. No, nataldalgan tayo. Pang pamilya. O sige. Agkwanak to. Agkarlunak to. Diyakarlon hangara para kanyak. Para kada tayo amin. Noon niya manong nemiting kariti anak ko napasama. Karoon na idagraduar ti may kadwa manong nemi. Iti kurso naman nga accountancy. Nagkarlon mat sona kat nadabugod na nga lugan. Kastamatan iti inauna nga ni June. Malaksid lang Javan manong nemi pang family. Kapasa rin mat usarek manong nemi. Kunada ka niya dagiti kobra. Aray! Doon dagiti nagturpos nga anak mo. Ano matulugan yun? Tapos to terapap dagiti anak mi.
Alaga, mayat man tibiyag yun ta. Agpapada tayo construction worker ngem. Apo, nagpintas tibiyag na kita anak mo. May masalangin ti siyang naggraduar. Datay ko nadaan, no naparabor ka, dumteng tumat ti parabor manipot kiniapod Diyos. Huwag gayam, kumusta kayong gini Kristi? Manong taon dan? Nabayagan nga dyak, awan ti, komunikasyon mi eh. May may katlong taon ito na. Nablaban na nakadadya nga taon. Nakapagturpos, di ba? Ngayon, natulungan ka pa nagturpos niya. Sikati ng tulong kay Kuhana. Uy, nga saan nga mo ni bakit no? Naamo at nalibod mo na ganyan pa nag-part-time ko. Bili ba ka talaga kaya pare? Hamupulos na sagid. Dapat ko masagidan. Kaya agay-ayat juminggan ka. Sikawin lang ko na nga ubing. Yung bilang ko akabsat ko. Nakasay-sayang sika. Ari na naman kumamot o rin na minsan lang ah. Hawan dahil ito tipanggap ko. Na once nga naramid ko, nagiti inaramid ko ang panagparabor ka nagiti muno na namin pinsan nga na-erase nga ti panagkita ni Apo Diyos kanya ka dakasak na anak na. Pili pa ka talaga ka, may salagan nga anak mo ti sampai nga nagraduan. Naging ka, manong naming iti may sa nga aldaw, lagapuak, iti karuba, tadala pang kupti na rimaan. Malim day ta, ti Domingo manong. Hindi ta, imay tinauding anak ko. Pag, ato sa kaili tayo, sapsapulan na ka. Umaya ko, sino niya? Balasa nga nagpintas. Nabaknang tilangana. Alat na gana? At ay baga na Christy! Christy? Oh my God! Ape, sino tayo dyan? Chicks mo? Loko kang obing. Aday at chicks ko. Ape, kasla. Kasla ko niragsakyo na nakamo nga desuna. Kaya di mismo nga sangwanan ti asawak kaya kiti anak ko manong nami inarakop nak ni Christy. Siyempre, binalas ko may dahi tangarakop. Kuya, manong thank you. Ibatan na ka din. Sabali pa nang ipapan ni manang mo. Manang Marina, na iba ka na kayo nga nagdakal tin na itulong ni Manong Lari kanyak. Naibagam ka din? Naibaga akon, kuya. Dedi limagasot. Iso ti kayat mo nga, kasla pagyamanan ni ti asawak. Salang alam limagasot mo, kuya, ate. Inaramid mo na ito'y, nga saan mong impakpakamukan niya? Lari? Wen, taparitan na kmet, nga agparabor. Nangalanam nga ruti, intulong mo kayang kuhana. Kahit sabot na maksay ti sweldo mo, i-remit mo kanyak. Diskarte ti amin. Kahit ko lang tumulong. Ay, sungarot nga dahak, tanuan niya man ti masapulyo. Kahit ko tagsupapak. Nakarodor mo't gayam ti duwang anak yo. Nadalangin may isa. Lagapuak sa di Amerika. Dulyaran ka karon no hasta. Aamukon ti maitulong ko. Kuya, deto'y balayo. Padaklen tayo. Nabayag sa amin tayo ti balayo. Pa, iso ko mati, ibagak ka na kayo nga sumarunong ang project tayo. Ngayon kapot ada ni Ate Christy. Iso nga, anak na ko na Kuya Larry. Isumad na talaga tarapap ko. Ada logan min, ngayon nampay na balbaliwan ti malemi. Taayuray ko mga graduate na udin tapno. Ngayon kapotadakan. Sige. Ngayon tinulungan ka nga awang kondisyon na. Ngayon kahit ko iti bang iti parabor met.
Dato ti makita, anak mako naman ang marina. Sige, awanan ti nyaman nga panagatap mo, ti nyaman nga relasyon mi kini kuya. Imbilang nakakabsat, imbilang kumatakabsat. Sige, ipag. Na, habi ipag ko ng manyak manang. Kaya imbilang mo kaya makabsat mo, ti asawak, di ipag ka. Sige nga ron. Alam nga ron, tapno, adada nga natalgad ti balay mi. Ti man nga ron balay, ti sagot mo kada kami. Ado di kiti saan nga mamati manong name nga nakabalayak. Tikas la balay ti adda mabalin na. Nga karpintero o construction worker aklaan. Ngayon ko nakmat kanakwada. Apikit din sa angkat nagtitinulong di kita anak ko. Sa adda maysa. Nga talaga akang runahan nga naggastos ko na. Gabuta, siyempre, milyones nga balay manong name. Indragaruan nakpay manong name iti bukod ko nga kotse. So nga no ba pa nagagtrabaho ti construction? Kasla di amuda kat siyak ti kontraktor. Kapunta nakakotse. Intultuloy ko manong name iti panang tulong ko kadag iti tao nga problema da. Ti anyaman na problema da nang runa kadag itay. Kaya't dauna iti makapagturpos. Nang runa itan. Tada pamilyahan di kita anak mi. Nga dakda kami laengan iti asawak manong name iti gandag iti insagot ni Christy nga balay. Nga dadwa nga kaanakan ti asawak manong name nga gyan ka na kami nga pabasahin. Damat monthly manong name nga itad di kita anak mi para kada kami numampay hami ko mga haan ko mang nanasken. Ngayon di kito itad da manong name at siyempre idip-deposito mi iti asawak nga dito kat pagkautan mi no dagpatulong kada kitay kayat na dagpatulong kada kami ninana sima manong nemi da kami idi pinaggastos iti panakaimansayag nakin panakaipumpun na tawan iti mayat at tumulong kang kuana kada kiti kabagyan na kanawan mabalinan di kiti anak na siyat kami, kada gini bakit hindi mano. Kad amok nga iso, may sa kada kiti nangi kararag, kada kami, itinapinta sa pagbalinan, ti masakbayan, di kita anak mi, iti agtultuloy nga kinaragta, kinasalun at mi iti asawa. Ni Christy manong nimi at daanin iti asawa nga daadjay Amerika. Kaya tapasaray, binulan mo nga da maawat ko, nga remittance, nga nakano alain, pasaramang $2 nga dolyar, $5 dolyar, isupay. Dahil yung ti pagkasalita man, gaman naklauna ti anos mo nga ng urnos, kalpasan nga nakinsan kang ka ti detalyena, thank you tilaing mo nga nang iba, sakit sapay ko ma, tada na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Ti managparabor, adumat ti dumtengking kuana, aparabor. To'y agyaman nga pagaya mo, Larry. Thank you, Larry.